Nakigtuta di dyan nga naipatugtog ni Camel Bin. Bigla mo ito nga nag-andar di motora. Hindi. Ada nakita dito ya. Anak ko na. Lembangal daw, sir. Kablawan man. Amin nga taga Villa Carmen. Request Monday, baby, kinininig. Ilison Pasyon. Wow, ni A.K.A. Ambong. Daday Saguday. Sosyal ni Kirino Ambong. Diyos ko, sosyal ni Ambong. No amom la kumaambong. Nagrigat kami ngayon muli dito eh. Amom nga masapol na kanukas ito yung panawan. Siyempre, pan mo umiliw. Wah, napanumiliw. Anyway, atan ni Ariston tata dito ya abay mi. Siyempre, no awan ni Ilison, awan ni Ambong. Dani Ariston. Ilison, Ariston. Katunog lang mo gayam. Wah. So nga, kalanda mo lang. Agur ka, napay na kita yan ng ablao dito. Aya, kung na dito ay naimbag nga pangaldaw yung manong June, kaya ating John Mark, kablao man ti Mueca family, di Barangay San Luis, Solano, Nueva Vizcaya. Kada kita dito ay Taiwan, nga padak nga dumdungag, dito ay Taiwan. Pakikansyon nyo man, tayo pinalka nga tukma, manong June, ken manong John Mark. Ubing sa tapuro manong mo ti awag na. John Mark is only 23 years old. Yes. Siguro mga 22 and a half kamutan ating Renz. Mabubig ka. 3, tinagdibu nga anak ko. Sayang, nagmayat kumano FDT tumugtog. Aglalo ta, apaunay ti laing iyo nga duwa. I was also thinking of you guys when we have a Lazaret Ramonians reunion at Las Vegas led by Dinah Cristobal and Dante Bongolan. It could have been a perfect occasion. Sana ma-approve ang visa ninyo. Kung nananikap sa nga rin yung ways. Yes. Padpadasan mi nga i-work out the visa mi for Hawaii. Tapno makastart kami dito US. Kat sabi ko matahang agbabawi. Dito mga invite kanyami. May isang radio Broadcasting Corporation sa Jaya Honolulu, Hawaii ikuna na rin dyan. Kano hang agtul-tuloy aga-awa mabali namin. Ayan. Mapang kami na tanan data Asian countries. Ayan. Ka 25, 26 kanon. Ito na dyan ni ko ni Ading Renzo. Ading mo ni Jan Mark. Ni Jan Mark. Agsususo pa lahat. Nay? Nabi nga. Ngarod. Dagiti pa ito mga pablaw. Nagor ka. Dagiti tumawag dita. Hi, good PM. Kuya Grit kong asawa ko si Roland Ariola. Pati mga anak ko, sila Cristel Kate, Angeline and Paul Leonard Ariola from Mamang Analin. Kablak man ni Mikay, nag-birthday no bigat, happy 4th birthday anak, nagapugin ni Mama Jovi. Iti Kapayakan, Kapayakan San Isidro. Kapayakan. Thank you very much apo kada tumdungan kita sa Isidro talaga mot nga makatandaan nun ta elsewhere. Imbag nga malong kada kayo nga duwa ko yak wala man dagito ay nalaeng agparaw-raw. Dito ay Dapig San Agustin, isuda Joel Takin. Sabi nga Joel Takin, Doroy Joey. Double K, it's Takin nga talaga. Ay Takin, Doroy Joey, Odel Waray, Baldo Marvin, Olaw Boys. Ay malawan mamarte ka. May samot nga nagpimbog to ang kurang mot abalayan ko nun. Pag malong mo. Sumungsungad nga tao dito ako naka-violet ibado nalabaga iti kalugong na nalabaga mo tangipon na. Kita man. Ayan, ustula unay, iti sa mo kat inka order ti meriendan. Yawn. Jordan. Lagi natin kain na ka, ni Jordan ka. Kamusta mga brother? Git mo nga Cesar Sumang at Nilong ki Boss. Mark Haik, King Kolobong Boss, Tagay na FDD Montaño sa manong FDD Alfred of Jarao Jones. FDD nga. FDD ko na naman. Montaño sa nga manong June from Alfred of Jarao Jones. Kunana ni boss, tagay na FDD. Montaño sa nga manong June FDD Alfred ko naman na. Ita manon, hanta man na kinaawatan nun. Kat, ito pa ito dumaman na imbag nga daw yung manong June, kaarupa manong kablawa man JKM ko nga ni Ann Ken Willie Valdez nga actual celebrity 4 years anniversary da into 18 kan syempre jay anak ko nga ni John Michael manong ajaman kabaw man agyaman ka kaaruba ko na ading June ama kablaw man tayo man anak ni Janet Delim ta birthday na tatangal daw. Greetings from all of us FDD family. Good afternoon kang ka. Lugas ko man jay utang siyak ni Rubilita
Z Wooden, taga Camarag, San Isidro. Dahil talaunay ng umot. Awamot ni nanay mo nga darling. Di sumungbat na dyan sa kuday. Di sumungbat nga yan. Ka muna daw sa sungba na dyan. Ay, bakla ka ba? Good day, Manong GM. Great ko man nita. Ikanta man ti emphasis. Tata, orita si din nga ni Kabsa Cathy. Baka amuna ni Kabsa, ni Manang Marisa. Marisa. Kaya ka mo pito na. Miss Oregon. Kung naman, ape Oregon, di awag na kanya na. Mati ka mo. She's from Oregon actually kasi ang sasao. Yeah. Definitely. Exactly. Magijay. Yeah. Dagiti sao apo dagiti Filipino nga nakatanda. Kasta unay ti katawa na nagmeta na nakagangato. Na high pitch ya. One. Akat kinablawak ta tayo ni Kabsat Cathy nga anniversary da kini Kabsat Ronald kat kabkablaaw manen ni manang ko nga Felicia kuno na happy silver wedding anniversary to ating Cathy. And Ronald, kuno ko mo data mo na kabil nga Ronald. Good. Oh, Sharon. Kurang. Okay. Bago tayo ituloy ti pangablaaw, baka may kusan tanton. Kantaan taman pa dito may isang request na tatay na tayo pinalkang nga Tux. Yan, nga Rod. Tux Moms. Yeah. Pinalkangs. Nabayag ako to'y lubungin, Jack pa'y naramanan, Jack pa'y naramanan, tay kun kunadaan ananam, bilin tay ditatang, ay anak kuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, ay nakitak tao, mandirip, ay nakitak tao, mandirip ka, ay nakitak tao, nigti balayo, kasta, intaman agi, oh, intaman agi, intaman agi, yuli di kayo, ay anyan nga oh, ay anyan nga ay anyan nga nosti unigyo, nagdakkel tatol, nagdakkel tatol, nagdakkel tatol, bektal lakasayo. Nabayag ako to'y lubungin, Jack pa'y naramanan, Jack pa'y naramanan, tay kun kunadaan ananam, bilin tay ditatang, ay anak kuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, aprosak mantaso, aprosak mantaso, aprosak mantaso, puti punganyo, napo daw talok, napo daw talok, napo daw talok, lupot akinupin mo, nagadongabol, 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 sa tapan diling mo, anak nakatio, anak nakatio, anak nakatio, pisyal ti baryo. Nabayag ako to'y lubungin, Jack pa'y naramanan, Jack pa'y naramanan, kay kun kunadaan ananam, bilin tay ditatang, ay anak kuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang.
Daidang rapo iti request da over our official text line kandido apo Mix LR. May isang application na po ti cellphone nga mabalin kay nga maki-interact kanya may idta kabangibang wenno balasyo taaw kat may sapong special nga sonata iso nga inidep ko tay background tapno may kan iti talmag wenno emphasis na dito sumarunong nga kansyonan mi kat request apo dito ni Kabsat Kathy Cabal Salvador kat kunana kas makitam kano and this will be our dance song tune na madanon ti panag-renew iti vows mi nga agasawa ko na ni Kathy ijay Hail Hawaii kat nga road kadag iti so amin nga agin inayat kaya nagpinpinatag iti 25 years kaya nasusurog pay para kanya dito nga sonata kastamot kinimanang dalin nga ka-online na lang at da ako natin yun hello balong karuba around the world ko na niya Kabsat Darli ay ni Manang Darlin kat bago takantaan kat tulad ng mampad at katawa ni Marisa anak ko na Marisa ta? Marisa ka di? Yes, Marisa Oregon. No, she's from Oregon. From Oregon. Exactly. Definitely. Dito nga road. Yeah. Dito yan, tisunata nga may paay kini Kabsat Kathy, ken ni Kabsat Ronald. Sa Hollywood. Kabali mo, si kamong lamin. Oh my goodness, abay pinalkangay. Haan? Mga katawa ng Argentine. Katawa. Deta, isuka nga kunata kanya bakla ka ba kunata tuloy kanya na Miss Oregon si Ate Marisa dahil nanalo siya noon ng scholarship pageant that was 2 years ago so I am so am I. Miss Hawaii lang siya. Yan, isumula kayo Miss Oregon ni Kabsat nga Marisa. Anyway, I hope nga hanggang tumtong mag-isuna ta apo, nagungot. Aman laki din pa si base na ta dito, iti baso, nga napno iti tsokolate. Oy, kaya ko na. Parang isang ipong ko na rin, kaya tsokolate. Anyway, may samang pa nga katawa ni Miss Oregon. Para kayong ka, Kabsat Kathy. Kas makita bayat ipanag den nata kas makita adung naglablabasan ta kas makita masapul ta tunggal may di kay papanang tipudno nga ayan kas makita nakapinpintas kalata kas makita agmauyong apay lakenta kas makita ni patay lat magsinga di kay papanang tipudlo ngaya kas makita at labas man tiyadong matawen awan iti dwa-dwa taliyawen da ken mas daaw
Next up, po nga sunata nga sagot mo kini Manong ko Felicia as requested by her son. Nagkapo-apo kini Nicanor S. David Jr. Kagawad, San Sebastian Ramon, Isabela Porok. 4. Madi 5. Dahil request na tatay nga naliwayan mi apo kaputi ka papagaak mi paggaak ni Marisa.